Hello guys! So, it's me again, your big boy on wheels. So, dito tayo ngayon para mag-unbox ng gagamitin natin sa endurance ride at sa day-to-day daily commute. Ito yung very essential ngayon sa mga riders. Ito ay ang helmet intercom. So kumuha tayo ng Freedconn TMax-S na helmet intercom. So tara, unbox natin to kung anong laman. Okay guys, ito yung Freedconn TMax helmet intercom. Open na natin. So dito nakalagay na make and receive calls, maximum intercom range 1,200 meters, group intercom, stream audio from your smartphone, music sharing, and waterproof. Freedconn. Ito yung laman. Okay. So this is the Tmax-S helmet intercom. So yung unit. Instruction manual, yung mga double-sided tapes sa pagkabit ng earphones. Okay. Ito yung mic. Okay. Earplugs, and lastly we have the USB type charger. So dito natin kakabit sa ating Spider helmet shift 3. Alright, so yan, tinanggal ko na yung visor, tanggalin ko muna yung mga paddings. Okay, ito ang ating helmet. So kagandahan sa helmet nito, may nakaabang na slot para sa earpiece. Ito yun. So maglalagay tayo ng velcro type.
Yan. Next natin ay yung kanyang earpiece. So, kung saan yung malayong side, ito siya. Since may slot dito, doon nalalagay yung wire. Tapat yung wire. Yan. Okay, so yun, nakabit ko na nga. So ito na siya. Ginamit ko yung clip. Ito yung kanyang speakers. Yan, tinanggal ko lahat ng pads, speaker, at ito yung mic. So, ayun lang. So, kakabit ko na yung pads and visor and good to go. Alright, so sa susunod naman, check natin yung kanyang clarity pag connected na tayo sa phone or sa ibang intercom din. Alright guys, so yan, nakabit ko na nga yung visor plus yung helmet intercom. So sa next video, ititest natin to. Alright, so thank you sa panonood and have a good one. Hello mga ka-big boy. So ito, tin-testing natin ang ating Insta360 na connected sa helmet intercom, Freedconn. So see kung anong magiging resulta na ito. Alright. Kasi te-testingin natin tong setup na to pagdating ng endurance ride sa February. 700 kilometers endurance ride. Yeah. So it's been a while nung ulit tayo sumali sa mga endurance ride. So ito muli tayo nagbabalik sa pag-endurance ride. Yeah. Also, naalam ko pa kung anong mga kailangan i-install or upgrade sa motor natin, like mga ilaw, busina, mga CVT parts. Kasi so far gulong pa lang ang napalitan natin. Alright, so dito tayo C5, no? Sobrang traffic, grabe. Ngayon na lang ang ulit nakalabas ng ganito. At super traffic. Hindi, grabe talaga traffic dito. Hindi na siya nagbago since then. Nag-pandemic na at lahat, ganun pa rin sila. Hopefully maganda tong audio and my connection.
Yun, so testing natin ito kung narinig nga yung wind noise pag ride. Medyo sa helmet, sa loob ng helmet ko, medyo may wind noise. So hopefully sa video maayos siya. So dito tayo sa may flyover ng Ortigas. Approaching na sa Eastwood. Yeah. Ay, doon pala dapat dumaan. Malay. Napaluyo tuloy tayo.